Hello, so ngayon magandang araw sa ating lahat at magandang buhay. Luto tayo ng chicken with mushroom. Kung natin gawin, prito muna natin ang manok natin. Narinig ko na ito kanina sa paminta, chicken powder, kunting asin. Yan. So ngayon, lagyan na natin siya ng itlog. Sa braso lang. Para sa breading natin. Painit na tayo ng mantika. At yung manok natin ay lagyan na rin natin ng breading. Breading mix. Yan. Habang nantay natin yung minute, hiwain muna natin yung mushroom natin. Kasi ang nabili ko pala ay hindi slice, buton mushroom. Kaya na naman, diba? So, mag-start na tayong magluto ng ating manok.
Gawin na natin. Paggawa tayo ng gravy. Yan. Lagyan na natin ng cream of mushroom. Cream of mushroom. Lagyan natin ng paminta. Natin mga apoy. Siguro ito, ilipat natin muna habang nandito natin yung iba na maluto. Sarap. So ano na, silyan na natin ang ating saucepan. At ilagay na natin ang ating gravy. Ayan. Local lang.
natin siya ng chicken powder. Ang ano lang, scoop. So, magdagdag. Kaya natin magiging steady na siya. Saka natin ilagay ang ating fried chicken. Ayan, paki-hit like lang sa ating video, comment at paki-subscribe. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi tayong ma-update pag may video tayong in-upload. Maraming salamat. So, lagyan natin siya ng seasoning para medyo magkaroon ng kulay. Yan. Lagay na rin natin ang ating mushroom. Lami na, lami. Parang kulang sa paminta. Lagyan natin ng konting more. Natin. Sarap na. Hindi pa siya masyadong thick.
Ayan po. Ito na po ang ating chicken with mushroom. Chicken and gravy with mushroom. Ayan. Maraming salamat. Hanggang sa susunod.